iyan. Pasensya na po. Naguguluhan ako sa copy piece. Ang dami ng pinipindot ko. Kailan ko kaya ito mamememorize? Guys, please, ah, sorry ha. Alright, nandito na tayo sa ating segment na flag. Of course, meron tayong letter sender na tutulungan ngayong araw na to. Siya po ay nag-send sa akin ng message na humihingi ng advice. Okay, kaya ating programa na to ay flag. Free legal advice and guidance po para po sa inyong lahat. Yung mga namumroblema at yung mayroong mga nais itanong ay dito na lang po kayo, mag-message lang po kayo sa amin dito at kami ay tutulungan namin kayo. Ayon, ito ay para po kahit papano ay makapagbigay kami ng tulong sa mga taong nangangailangan ng suliranin nila na masulba nila or magkaroon ng lunas ang kanilang suliranin o sa pag-iisip na nagkakaroon sila ng agam-agam na ano kayang dapat kong gawin ayon. Ikaw ba ay may katanungan na may kaugnayan sa usaping legal? Huwag magbahala dahil naandito si Attorney Fu at Attorney Tweety upang bigyang linaw ang inyong mga agam-agam. Kung nais po ninyo kayo ay matulungan ng ating mga buting abogado, mangyari po lamang na ipadala ang inyong mga katanungan sa email na... Ayan, good vibes with Jos Garcia at gmail.com. So, pati yung mga nanalo guys kanina sa pag-game, dito rin po kayo magme-message. Or kung hindi man kayo makapag-message, ay hahanapin ko kayo dito sa comment section. At sana po ay alisto kayo sa pag-reply sa akin. Good vibes with Jos Garcia, ilakip lamang ang inyong email, ang inyong sulat. At... ang inyong pangalan o alias, kung ayaw ninyo ng true, ng totoong pangalan nyo, alias po, kahit po alias ay okay lang po. Alright, ayan. At ito na po ang ating babasahing liham na galing sa ating letter sender. Dear JG, magandang hapon po. Nais ko lamang po sana magtanong at sana po ay inyo akong matulungan. Ako po ay isang office staff ng isang nag-uumpisang kumpanya sa Makati. Higit isang taon na po akong empleyado sa nasabing kumpanya. Aaminin ko po na at tatlong beses na po akong na-late pumasok sa opisina noong nakaraang linggo. Okay, na-late siya. Ito ay gawa na rin na nahihirapan ako mag-commute mula sa aking bahay sa Cavite papuntang opisina sa Makati. Ang nakakalungkot lamang po ay bigla po akong binigyan ng memorandum na nagsasabing ako daw po ay tinanggal na sa trabaho dahil na rin sa aking mga late. Tama po ba ang ginawa nila sa akin? Ano po ang maaari kong gawin? Sana po ay matulungan ninyo ako sa aking mga katanungan. Salamat po, nagmamahal, Lucille. Ayan. At ngayon ay tatawagin na natin ang ating butihing abogado ngayong araw na ito. Magandang hapon po, attorney! Magandang hapon sa iyo, JG, at sa ating mga tagapakinig sa iyong programang Good Vibes with Jos Garcia. Aking sasagutin ang katanungan ng ating letter sender, okay, tungkol sa kanyang trabaho. So, uulitin ko po, okay, ibabase ko lamang po ang aking sagot batay sa salaysay ng ating letter sender. Okay, Lucille, okay? Ayon sa iyong liham, ay binigyan po kayo agad ng memorandum ng inyong kumpanya na nagsasabing kayo po ay tinanggal sa inyong trabaho sa kadahilan ng ikaw po ay kadalasang late dumarating sa opisina. Ayon po sa ating Labor Code of the Philippines, ay mayroon pong pagkukulang sa prosesong ginawa ang inyong kumpanyang pinapasukan. Ang kumpanyang inyong pinapasukan ay hindi po sumunod sa tinatawag natin na two notice rule. Ang tamang proseso po, sana, ay binigyan po kayo ng unang written warning or written notice ng kumpanya na kung saan ay ipinapaalam sa inyo ang violation na inyong nagawa at binigyan kayo ng sapat na panahon at pagkakataon na magsumite ng eksplanasyon kung bakit hindi kayo nararapat bigyan ng parusa sa nasabing aligasyon. Kadalasan po ay nagkakandak ng admin hearing o di kaya ay clarificatory hearing ang mga kumpanya upang bigyan pagkakataon ng empleyado upang ihain ang kanyang depensa. Kasunod nito,
ay ang pagbibigay ng second written notice na kung saan isinasaad ang resulta ng investigasyon at ipinapaalam sa empleyado ang kaparusahan ng kanyang matatanggap kung mayroon man. Sapagkat hindi sumunod ang opisina na iyong pinapasukan sa two notice rule, maaari mo silang ireklamo ng illegal dismissal sa National Labor Relations Commission. Muli po, ibinabase ko lamang ang aking sagot sa iyong salaysay. Maraming salamat po muli at sana po ay nakatulong po ako kahit sa maliit na paraan. Once again, Ms. JG, maraming salamat sa pag-imbita sa akin sa iyong programa. More power! Ingat po lagi! Alright, ayan. Thank you po sa ating butihing bisita na abogado na tumulong ngayong araw. Thank you po, attorney po. Ayan. At sana po ay natulungan natin si Lucille sa kanyang katanungan tungkol sa usaping legal. Maraming salamat, Lucille. At guys, kung gusto niyo pong magtanong sa atin sa free legal advice and guidance dito sa ating programa na segment na Flag, please give us a message dito lang sa Good Vibes with Jos Garcia at gmail.com. Alright. At ngayon ay magdadire-diretso na tayo. Kailangan nating dun sa mga binibigay nating mga papremyo ay galing sa ating mga sponsors. Kaya kailangan po nating magpasalamat sa kanila. At kailangan po nating gawin yon para po tayo ay bigyan pa nila ng biyaya. Alright, thanks so much. The competition excites me personally because despite all the odds, despite all the existing platforms, I still see the need.